dumating na ang young living ko. Tadaan! So, buksan na natin to. Unboxing! Young living! Ito yung pinakamatagal na gusto ko na. Kaso sobrang mahal. Sana na. Parang worth it naman ito. So, ito na. I'm so excited! Si Javi! Mapapasa pa ating tulog. Pagkain natin yung nababasa ko na yung lavender. Yung lavender, lemon. Ang ganda! Tini! Joke lang. Ito, ganda-ganda. Ito yung mga nasa essential oils. Thank you, Javi. Thank you, Javi. Tumawa ka naman. Bakit? Lalang mo napagastos ka? This is the diffuser. Dewdrop. Essential oil. Ultrasonic diffuser. Ganda ng kulay. Purple. Isa sa pinaka-paborito kong kulay. So, ano pong meron na dito? Ang nasa isang box, itong essential oil. Oils. Kasi madami. Essential oils. Tapos ito yung diffuser. Bala pa sa oils. Oil pala. Paigisa lang yan. So, ayan. Ayan. Sa isang box. Yung getting started with ito yung natang Larasan ba yan? Hindi mo alam. Kinuwento ko na nga to sa'yo. Yung parang pang relaxing yan, no? Relaxing. Stress naman. Sobrang stress. So, ito. Natatay ba ako dyan? Hindi mo na kailangan. Araw-araw ko na lang. Agaka ako sakali. Product guide. Essential oils. O, tama. Essential oils. Uy, masarap to ah. Pwede rin siyang panggamit ka lang sa cooking. Sa baking, cooking. Diba? Really? See? Ito yung tips na sinasabi. Ano yun? Sinusunog mo na? Pwede pang kainin? Diba naman yun? Ano ka ba? Kasi lemon. Basta, ayan, yun siya. Nakakatuwa naman. Ito yung nasa isang box. Mamaya ka na to. Okay, dito ko muna. Mabasahin kita. Ito ngayon. I'm gonna open this box. The diffuser. See. May owl. Tapos yan. Yun, ito na siya. Wow! Kala ko sobrang laki pero cute. Ito yung gusto ko. Sakto lang yung size niya. Kala ko super laki niya. So, ito. Cute siya. Gusto ko siya. Sakto lang. Gusto ko siya. Ano to? Ayan siya. Pag-aralan mo ito asawa ko kasi na mahilig sa ganito. Ayan. So, yun. Ito siya. Cute. Ano natin? Zoom mo. Ano to? Battery? Yung wire niya. Cable. Ayan. So, masusubukan na siya natin yun. Manga pa naman. So, yun. Ayun siya sa isang box. Ayan. Hindi ko na alam paano ito. Babalik. Egg tray na yan. Wala siya egg tray. Ayan. So, nabalik naman po siya. So, mamaya, pag-aaralan natin yan. Ito. This is it. Tadadun. Hindi na masyado pala siya na kumakain ng space. So, sobrang ganda niya. Ganda siya. So, gagamitin na natin to. Pag ako kasi, ayoko itapon yung mga box. Kaya tatabi natin yung box.
Ito na yung mga essential oils. I-zoom in natin to. Sige, ayan. Oh, katuwa na siya. Oh my God. Oh, gusto ko to. Masarap daw to eh. Kala ko lavender. Hindi, ito yung ano, parang red tea. Masarap daw to. This is so nice. About Wait lang. Labo eh. Hop. Sige. Energize, fortify, revitalize. Yan. Essential oil, infused Wolverine supplement. So, supplement din siya. Yan. Iniinom to siya. Tama ba iniinom to? Oo, kasi parang nababasa ko eh. Iniinom nila to eh. Yan na nga. Tama-tama to, habi, kasi sinisipan ako kahapon pa. Ito yung mga essential oils. Ang cute! Sobrang cute niya. Habi, punta pala tayo dun sa may ano, Al-Ramiz. Baka may ligay ng mga ganitong oils. Ito ay RC. Deep Relief. Yung mga oils. Ano ba to? Hindi ko sure to. Bango? Bango, habi, amin. Mga may ano. Mint. Ito yung steep mints. Naturally sugar free. Instead na sa pack lang siya, nilagay nila dito. Pero kasi isang pack nito eh. Yung teeth. So, ito yung parang, parang sugar na yung mga pang ano. Mga pang-diet ko yan. Tapos ito na siya. Then, Habi! Wait. Gusto ko siya. Ito na yung gusto ko. Nabili ko rin. Kasi sobrang mahal. Yung mga iba kasi yung mga nasa mall. Yung mga usap-usap dyan. Yung pang-Arabo. Nakikita ko yun. Pero hindi naman siya pang-Arabo. Pero meron din naman din yung ano. May Arabo ka na dyan? Mabango. Meron siyang peppermint. Purification. Valor ba to? Valor. Thieves. Panaway. Citrus fresh. Lemon. Lavender. Cedarwood. Aroma is. Ito yung mga nasa kit. Gusto ko siya. Sobrang maganda siya. Kaya pala siya, pwede siya i-ganyan. Pero, mas gusto ko yung nakikita ko sa online na lagayan talaga. Kasi meron talaga siyang lagayan na para hindi na siya maano. Kasi naman, ayoko masyado din sa box. Pero maganda rin naman siya. Ganyan. So, yun. Yun na, lahat na nasa ano. Uy, so nice. Habi. Gusto ko siya. Kailangan natin. Mamaya, ayusin natin. Baka ilagay natin to doon. Doon. Dito daw. Puno na. Hindi. Kakasyahin. Iba. Eh. Ilipat natin dyan sa dresser. Kasi puno na rin yung dresser natin eh. Sandun daw. Hindi siya masyadong nakakaano sa lugar. Ay. So, meron siya dito kung ano siya. Stress away, essential oils, diffuse stress away for an aroma that encourages peaceful feelings. Yun, meron siya ditong guidelines and kung paano siya. Naiinom ba yan? Ito naiinom, habi Hindi ko siya, siguro, orderin mo siya, makakakuha ka nito pag nag-order ka sa online. Kasi from US to. So, yun, pero nakikita ko na marami nang nagtitake itong Maxia. So, yun.
Mamaya. Okay ba, Habi? Punta tayo Ramis ngayon? Okay lang. Bili tayo dito. Bibili tayo ng lagay nito. Hahanap tayo. So, for now, siguro, yung muna. Yung, tawag dito. Alin? Yung parang mga lagay ng mga lipstick ba yun? Ano ba yun? Ano ba yung sabi ko? Hindi ba nilalagay na ng ganyan dito? Diba? So yun. Yun siya. So yun. So yun na yung lahat. Nakakatuwa. Nakita ko na rin siya at dumating na rin siya sa akin. So, thanks, Miss May. Tapos meron na naman ito. Abi, gusto mo ba ito? Oh. Baka magka-baby na tayo dito.